Hello guys, kadarating ko lang galing practice ng saspa. At ang gagawin ko sa video nito ay magbabalik ako bukas sa madaling araw. Sana huwag naman umulan bukas. Naulan ngayon eh. Basta ako yan pag ganyan. Siguro 4:40 pa ba ako gigising. At alis ko dito siguro 5:15 ng maaga. Punta tayo sa Sabang. Sabang tayo pupunta. So, kaya guys, hanggang dito na lang ang video ito. Alam mo na, kita-kits na lang tayo bukas. Bye! So we are back again guys. Tara, tanghali na tayo. Sa 5:32 na yata ng umaga. Hindi tayo nakalis ng 5:15 ngayon. So yun, kasama ko nga pala sila Alvin. Ay sila sila Kenneth. Yan, kasama ko yung mga yan. So pupunta na tayo guys. Late na tayo, ay may practice pa kami. So yun, dito ako muna. Bye. Ano kayo? Muling nagbabalik guys. Dito muna kami sa reserva. Winto kami, ayan na. Lalo maga na. So we are back again guys at Ayan sila kainit. Sila. ngayon naman. Dito kami sa Sabang. Tapos sa aking bridge. Ayan si Alvin. Biyahe mabilis, wait mo dyan sa east. Baby please, it's gonna miss. Honda spaceship, ride ang bilis. Ready na mag-take up, kumapit ka na miss. Tayo ng plano, yeah. San tayo, yeah. Ng plano, yeah, yeah. Biyahe mabilis, wait mo dyan sa east. Baby please, it's gonna miss. Honda spaceship, ride ang bilis. Ready na mag-take up, kumapit ka na miss. Tayo ng plano, yeah. San tayo, yeah. Ng plano, yeah. Yeah. Biyahe mabilis, wait mo dyan sa east. Baby please, it's gonna miss. Honda spaceship, ride ang bilis. Ready na mag-take up, kumapit ka na miss. So yun guys, lapit na kayo Sabang. Yun na kami. Kapagod. Tulog pa nga.
Hello guys, andito na nga pala kami sa Sabang ngayon. Ayan o. Init ah. Andito na kami sa Sabang. Kapagod. Kasi kainit. Maya pupunta nga pala kami sa Hanging Bridge. Malapit lang dito. Tara na. Tara, tara na kami. Kaya ulit. Dito na kami sa Baler. Hindi na kami makakapunta sa iba. At may practice pa kami alas 8. Aga ng practice namin eh. Punta kami plaza ng Maria. Bawi na kami ngayon. Baka kasi mali kami sa practice namin. Matanggal kami. Sorry. Gago! So ayan. Uwi na kami. Mamaya na lang guys. Bye. Nakauwi na kami. Andito na kami sa plaza ngayon. Magpa-practice lang kami. So, hanggang dito lang yung video ko. Yun lang. Bike lang. So, ito na natatapos na aking video. Bye!